for me it was all worth it. Every time na nagsishift ako tas naririnig ko yung turbo sound, grabe, tuwa talaga ako. As in talagang the best talaga. Hey everyone, Kev here from Street Samurai, and we're here in Bacoor, Cavite. Kakatapos lang namin ng lunch dito sa Nomo. Ngayon punta tayo sa Vermonza, sa Imus. Mag Starbucks lang doon, maybe finish editing some videos. Dala ko yung isa kong libro, yung Meditations by Marcus Aurelius. I guess I'm gonna read that too. Okay, let's go. So it's a gloomy day. Actually, not gloomy naman. It's a cloudy day here in Cavite. So for today's episode, kwento ko yung yung kung paano ko binili yung aking etong coaching to. Toyota MR2. So nandito tayo ngayon sa intersection. Uy, dali! Sobrang bilis kasi talaga. Tingnan mo, wala pang 7 seconds ata, tapos na kaagad yung go, yung green light. Hindi pwedeng natutulog ka sa pansitan pagka nasa traffic light ka na ganun. Siguro another commentarian about sa traffic dito sa Philippines. Anyway, back to topic. How I bought my 1996 Toyota MR2. This Toyota MR2 nabili ko siya from someone sa Rizal. Reason for selling niya talaga at that time is hindi na raw kasi talaga nagagamit yung kotse. So for some context, this was in the middle of the pandemic. Nabili ko tong kotse October of 2021. So magto 2 years old na to ngayon. See what I told you? Ang daming inefficiencies. Kasi for example, ayan, yung gilid ng intersection, hindi lang nakita kanina pero ayan, ginagawang abangan ng mga jeep. So pagkalagpas mo ng intersection, nag-aabang agad doon yung mga jeep. So kahit naka green light, pagka tumawid na lahat ng sasakyan, since nakatigil lang doon yung mga jeep, nai-stuck ngayon yung mga sasakyan. So paano tayo niyan, di ba? Ewan ko, hindi ako traffic expert, but I'm just commenting on how things are happening here. And maybe ano yung pwede nating gawin as Filipinos as a whole para to make it better. Anyway, balik tayo. I bought this car middle of the pandemic, and if you've watched my previous video, na-inspire talaga ako dun sa video ng Donut Media, yung Up to Speed series nila. So yung Up to Speed, they discussed their yung Toyota MR2 first to third generation and what makes it so special. Hindi ko alam kung na-mention ko na, pero yung Up to Speed video na yun, pinunood ko talaga yun every week. Ganun kalakas yung tama nung video na yun sa akin, and in a way, it strengthened yung resolve ko to buy an MR2. Gusto ko talaga yung idea na meron akong kotse na kumbaga part siya ng there's a rich history behind it. This is the car na kung gusto mo ng mid-engine car na affordable and you can drive every day, this is in the 90s ito yung kukunin mong kotse. Kasi saan mo ba nakikita yung mga mid-engine cars? Usually, today, you only see mid-engine cars, rear mid-engine cars sa supercars. Ferrari, di ba? Lamborghini. Doon mo lang nakikita. And during those times, sa 90s, ang meron lang na katapat yung MR2 na hindi supercar is the Acura NSX. If I'm not mistaken, ha? Hindi ko alam. Marami pa akong pwedeng matutunan in terms of cars and their history. And nung naghahanap ako ng gusto kong kotse, gusto ko nga yun may ganun, yung may rich history yung kotse behind it. So dahil nga gusto ko ng ganun, isa yung MR2 sa mga medyo affordable at that time na pwede kong bilhin. Yung isa ko pang choice is yung 90s na Celica. Yun nga lang, yung Celica kasi na 90s, front wheel drive na siya. Nothing wrong naman about front wheel drive, pero a lot of the modern cars kasi today front wheel drive. So parang it's very common na on maybe how it drives, di ba? So gusto ko talaga rear wheel drive din. Rear wheel drive talaga yung kukunin ko. So unless makahanap ako ng Celica na GT4, mahirap. Hindi ko rin alam kung may makita akong Celica na GT4 dito sa Pilipinas. Hopefully meron, kasi gusto ko rin magkaroon ng ganun, diba? All wheel drive. Tapos yung isa ko pang candidate, of course, yung laging sagot, Miata. Miata is always the answer. Pero mas gusto ko kasi yung styling ng NC Miata kesa sa NA. NB pwede rin. Gusto ko yung pop-up headlights, pero yung styling ng NA Miata, sobrang cute lang kasi talaga siya for me. It's a great car, I know. Medyo gusto ko kasi yung may pagka-aggressive eh. So MR2, Celica, Miata. So at that time, the choice was clear. MR2 talaga yung bibilin ko. Ang parameters ko, of course, manual transmission, and again, hopefully, yung naka-turbo na. Tapos, fun fact dito sa MR2 na to, yung makina niya, 3SGTE. Hopefully, narinig yung turbo exhaust, pero nakasara yung bintana eh, baka hindi narinig. So, naka 3SGTE siya, second gen. Pero, the chassis is G-Limited. Ibig sabihin, yung original na makina nitong particular car na to was naturally aspirated. 3SGE yung makina niya. So, siguro, nung binili to sa Japan, or yung dating may-ari nito sa Japan, pina-engine swap niya siguro bago niya binenta dito sa Pilipinas. So okay, 3SGT ito, pero G-Limited. Cool, di ba? Parang in-engine swap na siya for me. Hindi naman alam nung previous owner before me na ganun pala yung setup. Ako na yung nakaalam. Kasi sinearch ko lahat eh, yung VIN number, kinross-check ko sa website sa Toyota para malaman kung ano yung body style nito. So ganun talaga, nakuha ko na siya ng ganito. Okay lang naman yun. So manual, turbo. At that time ayoko ng T-tops kasi sa pagkaka-search ko nagli-leak yung ano, yung bubong. So ayoko nun. So ito yung nag-fit talaga sa criteria ko, itong coaching to. Okay, may ambulansya. So nag-search ako sa FB Marketplace, di ba? Nakita ko yun, 400k. Turns out, ang nag-post pala is not the owner itself. Ang nag-post is yung wife niya. So, this is important later. So, sige yan, nagpa-schedule kami, kailan ko pwedeng puntahan, etc, etc. So, pinuntahan namin, di ba? Sa Binangonan, Rizal. Pagkaupo ko pa lang dito, sabi ko talaga sa sarili ko, akin na to. This car is mine. Yun talaga yung naisip ko. partida nun, nung binuview ko to, mga likabok, madumi, yung aircon, di malamig. Talagang may mga bagay na ipapaayos ka talaga. Pero sabi ko sa akin, tanggap ko na yun. Alam ko talaga na may mga ipapagawa ako dun sa kotse. At that time, hindi ko pa naman buo kung magkano yung babayaran, kung yung pambayad ko. Ang kaya ko lang i-afford kalahati. So sabi ko, paano kaya to? Gustong-gusto ko na nito. Tapos, naisip ko, si Citibank, kasi matagal lang ako customer ni Citibank sa credit card eh. Si Citibank, lagi ako ino-offera ng personal loan. Sabi ko, kung maliit lang naman yung magiging monthly ko, pwede ko naman siguro i-loan sa Citibank. Lalo na parang 400 lang siya eh, diba? Tapos yun nga, in the end, nakatawad ako eh. Sobrang mura lang ng monthly ko, parang mga 7 lang, 7k lang. So pwede na. Although yun nga, may trains of thought yan eh, in terms of buying a vehicle. Ito, mahirap dito. Alam mo to, side note lang, nakita nyo to, flyover to, from this Molino Boulevard ba to? I forgot. Molino Boulevard or Bacoor Boulevard? Bacoor Boulevard to. Boulevard. Bacoor Boulevard to. Yung crossing nyan dyan, Daang Hari. Tapos ito, may flyover. Yung flyover na yan, itong flyover na to, hindi ko alam, alam ko talaga magsasampung taon na to dito. Ewan ko talaga dito sa Bacoor, bakit hindi pa rin matapos-tapos to. Tingnan mo, hindi pa siya nagagamit, may graffiti na. So, ewan ko, hindi ko na talaga alam. Sobrang tagal ng ginagawa nito, hindi matapos-tapos. Kung merong may alam sa inyo kung bakit hindi pa rin matapos-tapos to, paki-comment na lang down below. Pero nakakainis kasi sobra-sobra yung traffic dito. Instead of nagagamit na tong flyover na to, di ba? Sa laki ng binabayad nating tax, wala nangyayari. Anyway, so rant over. Anyway, and dalawa kasi yung trains of thought in buying a used car. Number one, kailangan bayad mo talaga siya ng buo, depende sa budget mo, di ba? Or number two, i-loan mo siya sa bangko. For me at that time, okay lang siya i-loan sa bangko kasi it translated into a very small amount of monthly payments and I can still save money. Hindi ako tuyong-tuyo, meaning may savings pa rin ako even after buying this car. Yun yung key areas and yun yung kinonsider ko. Number one, nakaipon pa rin ako. Number 2, may savings pa rin ako sa bank. Hindi ako totally nawala na pera nung binili ko to. And number 3, maliit nga lang yung monthly payments. Although, yun nga, kung kayo, bibili kayo ng kotse, eh, sariling diskarte nyo talaga. And kung saan kayo comfortable. Kung gusto nyo ba, fully paid na talaga, or gusto nyo, loan nyo. Kasi, yes, may interest payments, which is normal kapag nag-loan ka. Pero kung ang ibig sabihin naman nun, ubos na ubos yung pera mo, paano pag nagka-emergency? Mahirap din, di ba? So, siguro kanya-kanya na lang na way ng pagbili. So, yun. Nasaan na ba yung kwento ko? So, nakalimutan ko pala i-mention kanina bakit yung wife yung nag-post. Ang sabi sa akin nung previous owner, talagang tinatakbo niya talaga tong coaching to. Talagang tinitake niya sa mga runs, pinangka-car meet niya. Actually nung dumating sa kanya to, ang kulay pa nito puti. Siya na yung nagpapintura nito sa orange. So, yun nga lang, of course, nagkapamilya na siya, may anak na siya. Bumili siya ng mas malaking kotse, of course, for the family. Tapos, dumating yung pandemic. So, hindi niya na maigala to, di ba? Tapos daw, yung anak niya, kumbaga medyo hindi rin mahilig sa manual. So, sabi niya, kawawa kasi yung kotse kasi hindi nagagamit. Eh ilang taon din sa kanya to. So kaya niya pinaput up for sale. Pero yun nga, since attached siya dun sa kotse, parang ayaw niya na siya yung magbenta technically. So parang ang nagbenta talaga yung wife niya kasi siya yung nagpost dun sa marketplace ng item. So I can understand yung feeling kasi baby niya to eh, pero kinailangan niya ibenta kasi kung di niya ibenta mabubulok lang, kawawa naman yung kotse. Kumbaga para sa kanya mas okay pa na ibenta na lang yung sasakyan at hindi na sa kanya, pero at least matutuloy yung buhay ng sasakyan. So nandito na pala tayo sa Vermonza. Ang bagal ko magkwento. Nakuha ko na yung cash from Citibank. Bumalik na kami dun sa Binangonan for the second time ng tropa ko. Tinest drive namin. Nung inuwi ko siya sa Cavite, grabe, di ba nga walang aircon, yung power steering, naglolo ko. So sobrang tigas nito. Sobrang tigas talaga iikot. For me, seeing what happened, kung ano na yung nagawa ko para dito sa kotse na to, ano na yung mga naitakbo namin, ano na yung na-experience ko dahil sa kotse na to, for me it was all worth it. Every time na nagsishift ako tas naririnig ko yung turbo sound, grabe, tuwa talaga ako, as in talagang the best talaga. So nandito tayo sa Vermonza Starbucks. As usual, walang parking because sobrang sarap tumambay dito sa lugar na to. May park doon, yun, may Starbucks dito, may McDonald's doon, may gasoline station. Hintay muna tayo konti dito. So yun lang guys, hopefully natuwa kayo sa story time tsaka sa konting rants natin in terms of our mga traffic dito sa Philippines. But yeah, see you on the next one guys. So if you like this video, mag-like kayo, mag-comment kayo, and please subscribe. Drive safe guys, and keep yourself safe. Peace.